Yan, sap mga ka-90s. Gabi na naman. Ganun talaga ka-90s. Gabi lang ako makapag-vlog kasi busy pag umaga. Siguro ba nga summer ka-90s pag umaga. Pero ngayon ka-90s, may pangalan na pala itong natin. Bago natin gawang load. Hageshi Demon Load. Yan, saka ito yung Mandarin. Yan. So ngayong gabi ka-90s, susubukan natin tong dalawang load. Bali, walang kondisyon. Parehong dalawang gagamba na walang kondisyon. Bali, lalagyan lang natin ngayon. Sundo tayo dito ng gagamba. Lalagyan natin ito. Tapos yung isa din, lalagyan natin naman rin. Kung sino yung mas matibay sa kanila ka-90s. Pero, for sure, pareho ito matibay. Hindi naman nagkakalayo yung nila. Medyo upgraded nga lang to. Pero walang kondisyon yung dalawang gagamba ka-90s, so lalagyan lang natin ito. So pause ko muna ka-90s ha. Yan. So ayan ka-90s. Makapili ako ng isa. Ito. Dito sa lalagyan natin ka-90s. Yan. Walang kondisyon to ha. Bali lalagyan natin ka-90s ng Mandarin G-Load. Bali ngayon lang. Lalagyan lang natin ngayon. Tapos after 15 minutes silalaban agad natin. Bali, walang kondisyon to ha. Tingnan natin kanina so anong epekto sa kanila. Bali, unang lagay lang ng load. Tapos ayan ka-90s. Kuha tayo ng isa ka-90s. Hageshi Demon Load naman yung gamitin natin sa isa. Susundo tayo dito ng isa ka-90s. So, ang ilulod naman natin dito ka-90s itong Hageshi. So, walang kondisyon din ito ka-90s ha. Ayan. So, after 15 minutes ka-90s, hihintayin natin. Tapos ilalaban natin agad ka-90s. So, pause ko muna ka-90s ha. Ayan. So, ayan ka-90s, 15 minutes na. Sobrata. 15 minutes na. So, ayan. Parehong tulog ka-90s. So, itong Tigre, ito yung Mandarin. Ayan. So, itong itim ka-90s, ito yung gamit natin. Ayan. Ayan. So, tingnan natin ka-90s kung anong epekto sa kanila ng lang. Walang kondisyon, tapos nilagyan lang natin ay diretsyo ng load. So, pili na kayo ka-90s kung saan kayo. Dito ba sa naka-Mandarin G-Load o dito sa naka-Hageshi. Yan. So, sana man laban to, walang manakbo sa kanila ka-90s. Yan. Dim na natin agad. Yan. Itim yung sa Hageshi ha. Yun. Grabe ka-90s. Nalaglag yung naka-Mandarin ka-90s. Nabilangan ng isa. Grabe mong pigaan yun. So, nabilangan ng isa tong naka-Mandarin ka-90s sa degree. Grabe. Ngayon lang natin nilagyan ng load ha.
Grabe, pareho talagang matapang yung dalawang gagamba ka ng piso. Itigaan. Yun. Nakakagat pa yung tigre. Grabe. Dito na yung fish. Nadibdiban niya yung yung itim. Dibdiban yung laban. Grabe, baon na baon talaga sa akin fish pag nakahagisi. Ayaw bitawan, no? Grabe, so unang lagay lang natin ng load ka 90 so walang kondisyon yan. Yan, ito yung dalawa. Pareho matatapang ka 90. Walang nanakbo. Yan, no? Parang stroke ata yung dalawang gagamba. Parang stroke ata yung dalawang gagamba. Bumitaw na sila pareho, yan. Parang tabla ata ka 90. Grabe. Pareho na silang bumitaw. Yan, no? Tabla. Pareho yung dalawang gagamba ka 90. Okay, pareho talagang malakas yung dalawa ka 90. So. Yan, stroke dalawa. Yung dalawa. So, dideclare natin itong tabla ka 90. Siguro may rematch pa itong dalawang to. Grabe. So, sana nag-enjoy kayo ka 90s. Yan. Hindi na masyado mahaba yung video natin. Yan. So, tabla yung naging decision ka 90s. Kahit na nabilangan yung isa, kaso nga lang isa pa rin, so dapat dalawa talaga yung rule, dalawang bagsa. Pero pareho ng stroke yung dalawang gagamba, baka magalit si YouTube. So, hindi na natin ipipilit ka ng this. Yan, sana nabigyan kayo ng magandang laban. Good night. Shoutout nga para sa lahat ng spider vloggers dyan. Sa mga bago pa, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Sa mga kukuha ka ng visa yan, mag-comment lang kayo sa baba. Pareho actually guys, pareho malakas ng dalawang load natin. Yan, ngayon nga lang natin nilagyan, di ba? After 15 minutes, ayan, nilaban natin. Grabe talaga. Hindi talaga nananakbo yung gagamba. Tabla pa. So ayan ka 90s. God bless.